Magkano to ron? 5 piso? Pwede 2.5? Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Mga Kayorski, so ngayong araw ay pupunta tayo sa San Carlos. Meron tayong imimit na tao doon, at saka pamimigay na rin tayo ng mga stickers. So time check is 2:54 PM. Yan, tirik na tirik yung araw, pero nakakainip sa bahay, walang magawa, kaya naisipan ko na lang na lumabas. Tayo sa bayan ng Calasiao. Malapit na tayo sa San Carlos, less than 3 kilometers na lang. Sarap. Ito ang problema ng mga big bike owners kapag mainit tapos traffic.
andito tayo ngayon sa harap ng Bulingit Hospital dito sa may San Carlos. So meron lang akong inaantay dito at merong isang tao na lumapit sa akin. So napanood na raw niya yung video ko, pero napanood niya tayo ito kagabi, yung kaka-upload kong video dun sa pinuntahan namin sa Saint Vincent Ferrer bamboo statue. So napanood niya na tayo pero hindi niya tayo kilala. Lumapit siya sa akin tapos tinitignan niya itong motor, parang nakita na raw niya. So ito siya ngayon na binigyan ko siya ng sticker. So ano pangalan mo, sir? Ezekiel po. Ezekiel. So shoutout sa'yo, Ezekiel. Taga saan ka, sir? Santa Barbara. Si Ezekiel, taga Santa Barbara. So natutuwa ako at nag-uumpisa pa lang tayo pero marami nang nakakilala sa atin. So nagpa-picture na rin siya kanina, sama ko na lang sa vlog. Yun lang mga ka-Yorski. So mamaya ulit tapos na tayo makipag-usap sa isang subs natin, subscriber. So uwi na muna tayo ngayon. Mauna na kayo. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Shoutout sa may-ari ng Nissan Urban, kumakaway sila. Dito na tayo sa bayan ng Kalasyaw. Ikot-ikot muna tayo. Pasensya na guys, hindi ako makapagsalita habang tumatakbo, sobrang ingay ng natin. Hindi pa kasi dumarating yung adapter ng ng Osmo Action ko. Ayan guys. Kanina pa sila kumakaway guys eh. Shoutout sa inyo.
tropa natin dito sa ano, sa Decal Republic. Oh, hello. Hello my friend. Oh, it's still good. Yeah. It's new. Is it okay? I'm vlogging now. Yeah, what? I will show it to my YouTube channel. This one? No, you're on vlog now. Is it okay? Tarantado! Come. Huwag ka na mag-Ingles. Okay, so kung gusto niyo pumunta rito sa Decal Republic, okay yung mga tao dito, mababait. So, ha? Oo. Naka-record ako ngayon, boss. Okay lang? Wala problema. Punta lang kayo dito, mababait yung mga nag-install ng sticker dito. Very accommodating naman sila. Mabait din yung owner. Kaya nga lang mahihain. Okay guys, sabi na ako. Guys, dito ko natatapusin yung vlog natin. Kita-kits tayo sa susunod na vlog ko. Sa mga Kayorski dyan, ride safe. Okay guys, Kayorski, ciao.